butter cookies. So, before we start, kung bago kayo sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga new videos. So, this is my version of butter cookies. So, butter cookies is my favorite, kaya happy ako na ituro sa inyo kung paano ko ginagawa ang aking homemade butter cookies. So, eto na ang ating mga ingredients. All-purpose flour, cornstarch, powdered sugar, butter, vanilla, at ang ating salt. So, napakadali guys ng ating mga ingredients, madaling hanapin at affordable. So guys, before we start, ilalagay ko pala sa description box sa baba lahat ng sukat ng ingredients na ating ginamit sa paggawa ng ating homemade butter cookies. So, start na tayo. So guys, kailangan natin ng mixing bowl. So, eto na yung butter natin. So, dapat room temperature ang ating butter. So, hihiwa-hiwain ko siya ng ganyan. So, mas maganda ko sana kung medyo malambot pa nito yung butter nyo. Before nyong gamitin, ilabas nyo na sa inyong mga ref. So, kailangan natin ng hand mixer. So, hindi pwedeng walang hand mixer kasi kailangan natin tong i-mix. So, guys, kapag ganyan na, so, kapag medyo ganyan na siya, ayan, add natin yung ating powder sugar. So, pakunti-kunti lang. So, unti-unti lang guys. Mga 3 beses or 2 beses. After powder sugar, ang ating vanilla. So, ayan, dadagdag natin ang ating all-purpose flour. Flour. So, add natin ang ating salt. Tapos, ang ating cornstarch. Haluin natin ng konti para mamix siya ng ayos.
pwede na yan. So, pwede na tayo makapag-pipe nito. Medyo malambot na siya. So, gagamit ako ng piping bag. Piping plastic. So, konti lang muna. So, ayan guys, naka-preheat na tayo ng oven. So, isasalang ko na itong ating first cookies. So, 170 in 10 minutes. So, ayan na guys. After 10 minutes, ito na ang ating cookies. So, ayan ang ating cookies. Gamit ang aking scrape para hindi tayo mapasok. So, ayan guys, ito na ang ating homemade butter cookies. So, nakagawa ako ng 45 pieces. So, depende yan sa size nyo. So, ang akin ay saktong-saktong size lang. So, alam ko magugustuhan nyo to kasi butter cookies is my favorite. So, alam nyo yung cookies na binibili sa grocery stores na nakalata. So, mas masarap to guys. So, ang cost pala nito is less than 100 pesos. Nasa 70 or 50 plus ang magagastos nyo. So, hindi siya mahal. So, medyo ang mahal lang na ingredients natin ay yung butter, nasa around 39 pesos. So, yung flour is mura lang naman yun. Tapos, yung cornstarch, so, konti lang naman kailangan natin doon. So, guys, itry nyo itong recipe na butter cookies. So, swak sa budget at masarap pa. So, ayan, paste na natin siya. So, saktong-sakto to pang umaga at pang snacks ng mga bata. So, ako talaga, favorite ko ang butter cookies. So, kapag nagkakape ako, ito yung masarap na kasabay ng kape. So, ayan siya. Mga hindi nyo na kailangan bumili sa grocery ng mga butter cookies. Gawa nyo lang kayo guys. Ang mura lang ng puhunan nyo. Alam nyong malinis ang kakainin nyo. Tsaka made with love. Hindi siya matamis. Saktong-sakto lang ang kanyang timpla. So guys, I hope nagustuhan nyo ang aking recipe ng butter cookies. So try this at home guys, and thank you for watching, and I hope to see you in my next video. See ya! Bye-bye!